and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng quick and easy recipe. Ito ay ang adobong tahong. And here are the following ingredients. First step dito sa ating pan, magpapainit lang tayo ng oil paggisa. Yan, mainit na yung ating oil, iglagay na natin yung garlic, yung onion, at yung ating grated ginger. Kung walang grated ginger, maghiwa na lang kayo ng mga 1 inch size ng luya. Pampatanggal lansa lang ito. Continue lang natin hanggang sa lumambot yung ating sibuyas. Malambot na yung ating sibuyas. Pwede na natin ilagay yung rest ng ating ingredients. Yung ating soy sauce, yung ating bay leaves, yung ating water, yung sugar. Haluin ko lang. And lastly, yung ating suka. Hindi na natin ito muna hahaluin. Hintayin muna natin siyang kumulo bago natin i-mix para hindi makukurta yung suka. Pwede na rin tayo maglagay ng pepper to taste. Continue lang natin ang pag-simmer hanggang ma-reduce yung volume ng ating sauce. Ayan, medyo na-reduce na yung ating sauce. Tikman ko lang ito kung tama na yung alat. Yeah. Tama na sa akin yung alat. Kung medyo matabang para sa inyo, mag-add na lang kayo ng konting asin. And this one is ready. Isasama na natin yung tahong. Yung laman lang. Simmer natin to for 5 to 8 minutes hanggang maluto lang yung tahong. After 8 minutes, yan, luto na yung ating tahong. Pwede na natin itong i-switch off. Then, salin na natin sa ating serving platter. Another quick and easy recipe na pasok sa budget. There you have it, our adobong tahong. Pwede din itong pang negosyo, ilalagay nyo lang sa jar. Kung gusto nyo ng medyo maanghang, pwede din naman kayo maglagay ng yung siling labuyo or yung chili flakes. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.